Kung makapansin nyo mga kasinag, napluringan na po yung ating Si Papa mga kasinag naghahakot ng graba. Ito si Opay. Ito si Kiroy at si Kiray. Ate ko at mama ko na nag-volleyball. Na magaang kamay ka, bawal basain. Ayan naman si Nunoy. A day in my life is content creation. Ngayon pala mga kasinag, update muna dito sa pinapagawa nating bahay. Kung makapansin nyo mga kasinag, napluringan na po yung ating kwarto dito. Tapos yung nandito, kalahati pa lang. Ayan. Kalahati pa lang ito mga kasinag. Tapos kung makapansin nyo yung mga kasinag dito, yan o, kung makapansin nyo yung mga kasinag, magaspang yung ating buhangin na nagamit. Palagyan ko sa kanya ng puro para makinis naman itong flooring mga kasinag, para kahit nakapaa ka, okay siyang apakan. Pagka ganito kasi mga kasinag, masakit sa paa ito. Kaya sabi ko sa kanya, bukas puruhan namin to. Medyo matigas na yung bukas. Pwede nang apakan yan. Nagpapasalamat po ako ng marami kay Sir Alan at kay Ma'am Edith na sa ipinagkaloob niyo sa amin na tulong na ito para sa flooring ng aming bahay. Maraming salamat po talaga. Si Lord na po ang bahala magbalik sa inyo. Thank you so much po talaga. Wala po akong ibang masabi kundi salamat po talaga ng marami sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers na patuloy na sumusuporta at tumatangkilik ng ating YouTube channel. Maraming salamat din po sa inyo. Hiling ko lang, wag niyo naman po skip yung ating mga ads mga kasinag, para makadagdag naman po sa pang-araw-araw naming gastusin. Kasi nga mga kasinag, pinaplano ko kung medyo magaganda rin naman ang kitain ko ulit sa pagbablog, hindi na po ako alis dito sa Roma. Pero kung medyo hindi pa rin po sasapat at hindi kakayanin, kasi wala naman po akong ibang trabaho dito, wala akong ibang income na mapagkukunan, kaya plano ko na umalis uli. Kung hindi po sasapat sa pang-araw-araw namin ang kikitain ko sa pagbablog, baka umalis po ulit ako, bumalik po ulit ako ng Cavite mga kasinag. Iwan ko muna ulit dito yung mag-iina ko. Yun po ang plano ko. Pero kung maganda-gandang income, dito lang ako mga kasinag. Kasama ko pa yung aking pamilya, yung mga bata, sila misis. Kaya hindi na tayo alis pag okay pa naman ang ating income. Sa ngayon, wala si misis na ando sa Adra mga kasinag, kasi may grupo sila dito, yung sa Adra nga. Mamaya pa yata yung uwi. Pero yung nagtrabaho mga kasinag, umuwi na. Bukas maipakita ko sa inyo. At ngayon, maghahakot naman ako ng buhangin at graba. Yung graba ko naubos na, may 3 sakong graba pa dyan. Tapos yung buhangin ko medyo magaspang. Yan, kukunin ko yung pino na buhangin. Kasi sabi sa akin ng nagtrabaho, ang gamitin na daw namin dito sa kalahati na ito, sa pagpuploringan na ito, yung pino na buhangin. Para isang trabahuhan lang, hindi na namin pupuruhan. Isang trabaho lang, makinis na. Ayan kasi mga kasinag, talagang yung buhangin natin magaspang, malalaki yung butil niya, kaya hindi niya nakinis na masyado. Meron pa naman akong buhangin dun, kaso bubuhatin ko ando sa may kabila. Bubuhatin ko lang mga kasinag papunta dito. Ngayon magsasako ako, tapos yung graba isasako ko rin para gamitin namin para bukas. Magsasako na sana ako mga kasinag ng buhangin dun, kaso lang wala akong tagahawak ng sako. Gawa ng yung mga bataan dito nanonood ng volleyball. Nagpa-practice kasi sila misis mag volleyball. Ayun sila yun. Naglalaro sila. Sunduin ko muna si Kulin tapos si Janjan. Pahawakin natin ang sako.
Masilaw, gawa ng araw. Dali ako nga vlog. Sundo ko lang yung dalawa. Oh, yan. Sumakawa. Hindi tayo tumagal dun mga kasinag sa nagpa-practice ng volleyball. Kasi practice pa lang naman yon. Ngayon lang sila nag-practice. Ay may gagawin kasi ako. Sa susunod na lang, ipakita ko yung laban nila sa inyo sa pista ng bubuan. Maglalaban-laban kasi sila mga kasinag. Upis na. Ilan naman nag-entry doon, nak? 6. 6 pala sila maglalaban-laban sa volleyball. Kada sityo yun mga kasinag. Sityo Kiloon, dito sa Diak, tapos mismong proper. Yan sila maglalaban-laban sa pista. 6 to 8. Yan, dali ang sako. Dalhin nyo ako madalhin sako. Dalhin nyo nak yung pala. Hit masako tayo. Hirap kasi mga kasinag magsako ng buhangin at graba pag walang tagahawak. Kaya tama-tama itong dalawang chikiting. Nagpatulong muna ako sa kanila. Magayon nagpapamagsig si mama. Kaso lang kasi pag ni mama, itong pasiring na sa si Bula nagpagilid, nagdama, kinunoy. Hibi. Agad ang Yan. kusa niya. Ito yung graba na isasako natin, tapos yung buhangin. Ito mga kasinag. Ito kasi mga kasinag, gagamitin ko sana pagpagawa ng kulungan ng baboy. Ngayon, gamitin ko muna mga kasinag dyan sa bahay. Ito ang ginagamit namin pag flooring. Sa susunod na lang, kung magkameron uli ako ng kapital, saka lang tayo magpagawa ng kulungan ng baboy. Kasi yung baboy natin dito, tatatlo lang naman. Ayan yun, dalawa. Ayan, dungis nyo, opay. Tatatlo lang naman yan mga kasinag. Pero si opay po mga kasinag, buntis yan. Manganak yan ngayong katapusan ng Mayo, ang anakan ni Upay. Ako na, nak. Pepera ni dapat. Huwaki. Tama bag ako noy. Ha? Tama. Ha? Tama ang ano ko ako. Magtita ba nga po digdang ang gapo sa kanang bye-bye. Gapo lang yun. Nagkakatong. Bato lang nga ilagay natin. Na, ako kumagda pa sa buhangin. 8 ansa ko. 8 lang yan. Ansa ko. Sako. Balitan na gabos. Kasi may kuha pa. Sablay. For minutes. Moy, hindi na lang. Dito ka. Dito. Yung isang katulong natin mga kasinag, umuwi na, si Kulin. Hello.
Okay na mga kasinag. Nagsako na tayo ng buhangin. 7 sakong buhangin tapos 12 graba. Wala na kasi akong ibang sako mga kasinag kaya yan lang muna. Bubuhatin ko naman yan papunta dun. Sa may bahay. Yan naman ang gagawin ko ngayon. Si Colin umuwi na. Si Jan naman ang nandito. Sige anak. Tara na at. Maghahakot naman ako mga kasinag. Bainting balik ko ito mga kasinag. Bainting balik. Tapos pagkatapos ko nito magsasako ulit ako. Yung buhangin ko kasi dito mga kasinag, meron pa naman sana akong buhangin dito. Kaso lang magaspang. Magaspang siya, hindi siya pino. Kaya sabi ko yung buhangin na lang doon ang gamitin namin. At pino yun. Graba, ubos na rin yung graba ko dito. Kaya ibalik natin dito yung mga graba doon sa kabila. Yan. Yan mo lang balik-balikan kong trabahuin mga kasinag. Yung ano na yan. Paghahakot. Sa lahat ng nag-comment na magpapa-shoutout. Shoutout po sa inyong lahat. Masama ba ako nakita? Paso ngayon si Chloe. Papakain kami ngayon ng baboy. Ha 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 ha. Anak kami ng CEO. Chloe. Ha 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 ha. Anak kami ng CEO. Nakikita niyo ba itong daanan namin? Ang ganda. Kasi anak kami ng CEO. Ha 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 ha. Diyan. Ay, kumalarata ako. Samahan nyo kami mga kasinag. Magpapakain tayo ng baboy. Pag nagpapanood ka volleyball, nakahiling ka man sa nagbabalibol, bakong mapanood. Ano pa abong mo? Di na kailang ka pa. Si Papa mga kasinag naghahakot ng graba. Papakain tayo ng baboy. Yan. Sige din na, be. Hi guys, ayun si ate. Mapakain ng baboy. Ayan pala si Nonoy. Papakilala ko pala sa inyo mga kasinag aming baboy. Ito si Opay. Ito si Kiroy at si Kiray. Ayan si Papa. Naghahakot ng baybay. Ito naman yung ate ko at mama ko na nag-volleyball. Na magaang kamay ka, bawal basain. Ayan naman si Nonoy. Nagtatapos sila. Ayan yung mga pig namin. Tapos na po kayo magpakain ng baboy. Yan na nga pala si Mama. Tapos sila, dyan. Yan si Papa mga kasinag. Papunta na dito kasi naghahakot siya ng graba and buhangin. Yan. Si Papa mga kasinag, ayan na. Si Mama ayun. Maano na ako dumangat sa isang kanya. Yan na si Papa mga kasinag. Si Chloe. Nalagay kasi namin sa pausok ng baboy. Doon sa may baboy para hindi maraming, para walang lamok. Para walang maraming lamok. Nag-imagination na si Mami. Naglulupad.
Imagine na naglulupad siya. Si Duki. Ayun nga pala mga kasinag, si Pitoy. Pitoy! Papa mga kasinag, andito ka agad. Ang bilis naman. Yan. Diyan. Ang pangit niya. Hindi, joke lang. Kaya doon sa lulo ni mama mo. Si Papa mga kasinag, 3 na lang ang hakutin. Tapos na rin siya. Okay na yan, tama na yan. Punta tayo mga kasinag. Wait ah. Punta tayo mga kasinag kay Mama. Si Papa. Si Mama guys. Kakatapos lang mag-volleyball doon sa may... Saan nga ka mo nag-volleyball ma? Sa Uma pa lang. Yan. Mga baboy. Tapos na kumain. Yan. Sige pa. Ay! Sige pa. Ano baka makalasig di si Oink Oink? Oink Oink ko man yan. Eh, kung kaya mo pag magkuha, pili pa man. Samahan natin mga kasinag si Chloe. Yan, si Chloe. Tulungan natin siya kumuha. Nabig. Nagbablog ako. Kami nagbablog. Napapanood na tayo. For the girl. Ito? Ito? Isa ito. Isa na vlogger ito. For the girl. Si Basudan niyang vlogger. My name black. A day in my life is content creator and Content creator at age of 14. Pauwi na po kami. Pitoy. Kaputan mo pa dati. Nasakot pa si Papa. Uwi na tayo magsinag. Ayun pala yung bahay namin. At ito yung dalawa namin yung laging kambing. Kambing. At ayun pala si Uncle na pogi.